Hindi makita ang bag eh. So this is day 1 of our Disneyland and paalis na kami ng parking ngayon. So dito kami sa may parking na Toy Story, and then we're now riding the shuttle going to the main park. Ayan o, so papasok na kami ng Disneyland. Just got off the bus. We're now going inside the Disneyland. So another check na naman to sa ating US trip. Grabe, ang daming tao kahit medyo maulan. Pero I think kung hindi maulan today, maaring madami pa din tao kasi ang lawak talaga ng space nila for the entrance. Would advise na to check the weather before going here, but in our case hindi naman kami kasi pwedeng mag-cancel. So yung iba pwedeng mag-cancel kung mga naka-annual pa siguro. Ito guys, yung kung gusto niyo pumunta ng may castle, so dyan sa bandang yan, you can go there. Pero kami, so we'll be going here at Disney California Adventure. This is where we're going today. So it's December, and usually pag December andyan yung malamig yung panahon and then maulan, so better bring jacket and raincoats when coming here to Disneyland during this time. So currently it's around 57 degrees Fahrenheit, so malamig, parang lamig siya ng todong aircon. You know, so medyo maambon nga, kaya tinatalakbungan na ngayon yung stroller. Nakakita na ba kayo ng tricycle sa Amerika? Yan o. Ito nyo naman si Sid. Nakasakay sa tricycle. Nandito na kami sa loob, pero hindi pa rin kami makapasok sa pinakaloob kasi meron pa kaming 5 minutes. So mga 8 o'clock mismo papasok doon sa papaloob pa. Grabe, ang daming tao dito. So talagang sabik ka mga tao pumunta dito ngayon. Ay, parang nasa posisyon lang ang habang ng daming tao. Kami naglalakad sa posisyon, dami pang tao sa likod. Parang parit ni Bongbong Marcos to. So, nandito kami sa area ngayon ng Radiator Springs. And can you guess kung saan movie itong Radiator Springs na lugar? Comment down below. If you want na magagandang pictures, pwede kayong mag-hire ng photographer dito. So yung mga naka-blue na nakikita nyo, yun, pwede nyo silang usapin to picture you. Basta meron lang kayong na-purchase na parang pass na naka-download siya sa cellphone. Tuloy-tuloy tayo ngayon sa paglakad. Wow, this is a very nice old car. Oh, thank you. There's a free bread. Dito kami ngayon inside the bakery tour. At may libreng patinapay pa. Makikita natin dyan kung paano ginagawa yung tinapay.
Ha? Oh. So pag mga nandito sa ganitong walking pag mga nandito sa ganitong theme park, wala lang pwedeng gawin kundi mag-walking tour or sumakay ng rides, which is hindi ko gawain talaga. So ako dun sa walking tour. Yan, walk lang tayo and tour. Yan o, makikita nyo sa likod ko ngayon si Mother. At makikita nyo din ang Ferris wheel. You know, yung Ferris wheel. You know, nandun si Mickey Mouse. If you want the view with Mickey Mouse on the Ferris wheel, so dito kayo pupunta sa Pixar Pier. Okay, so dito yan sa may Pixar Pier. Yung makikita yung Ferris wheel and other rides here in Disney Adventure Park. And we are on a walking tour. Yan, lakad-lakad pa rin tayo. Picture at video, vlog. Dahil kailangan natin masulit ang binayad dito sa Disneyland Adventure Park. Dito sa may likod ko parang bagong attraction siya. Oo. Hindi ba yung sa ano yung Disney Natividad tuloy. Yung Encanto, yung bagong movie. Yun, so makikita nyo doon yung parang place doon. Ito ulit, walking again. Sobrang galing pa. Hindi pa rin nakakabili ng kape sa pagkape. Sobrang lamig. In fairness, manageable yung dami ng tao ngayon. Feeling ko naka-apekto din yung weather, kaya hindi masyadong madami yung pumunta ngayong araw na to. So yung mga ganitong hindi masyadong siksikan, yun yung masarap na time na magpunta dito sa Disneyland. Tapos malaki siya like sa Disneyland in Hong Kong. Yun, so nakapunta na kasi kami doon way back 2018, 17, I don't know, basta mga panahong yon. And I would say na relatively ito pa lang Disneyland Adventure Park pa lang to, hindi pa to yung main. Malaki na talaga siya, guys. Grabe oh, yung bilihan ng kape oh, pinipilahan talaga siya kasi sobrang lamig nga ngayon. Gustuhin ko man din magkape, kaso yun nga, ang haba ng pila. So we are now entering here at Little Mermaid. Hindi ko alam kung ano meron dito, but I think this is a ride. Kakakita ako ng ride sa loob. This is an indoor ride, so we have to wear our mask for safety, syempre. Yan. So sasakay na kami ngayon dito sa mga clamshells here at Little Mermaid. The story began when Ariel fell head over fins in love. Disko, mababasa ba kami dito? Madilim na. Oh my gosh. Huwag sanang mabilis to. Yan. Oh my gosh. Sabay na lamig. Yun, si Ariel. There's Ariel. Hi, Ariel. Sana ako makapiright dito. One day when they must get hungry, yes, you go beyond the plate. Under the sea. O YouTube ha, pang-usap. Pag ikaka-copyright, pinapakita lang. We want the land folks love to go. Under the sea, we have to walk. We got no trouble. Life is little more under the sea. Under the sea. Since life is in you, we got to live naturally.
is the new console. You can play the lead song, the street, the drum rocking out the blackfish. You see the street and the spot, you know where it's at, and hope that you'll be Diyos ko, nandito na kami kung sarap. Si Puso lang. That one wants to get the girl, and do I help them? Yes, indeed. Those poor unfortunate souls, so sad, so true. They come flocking to my cold rice bills as we please, and I help them. Kinasal na sila. Best wishes. Pupunta na kami sa reception. May kainan. Sana may lumpia. And we're done sa pagsakay sa Little Mermaid. Yan, at kami hindi na naimbitahan sa handaan ng kasadang Ariel and Prince. Sino nga yun? Comment ko sa babang sino nga yun. Hindi ko alam. Nandito na ulit kami sa may labas, malapit sa Pixar Pier. And we are heading towards that way. So, ngayon, ang gamit ko nga pala guys na camera is the DJI Pocket 2. And hindi pa kami siguro pang may kalahating araw na ba kami. Yeah, so yung mga 3 hours pa lang kami dito sa loob ng park and medyo palobat na. Yan naman, masusubukan natin yung ating binili na charging stick. So, tingnan nyo dyan sa may card, yung link kung saan makikita nyo yung aking vlog about this SMATREE charging power stick. So, masusubukan natin ngayon yung tibay ng power stick na ito. So, after walking, we are now here. Magbabrunch naman kami dahil mga gutom na. Ay, natin. And we're done with our lunch at medyo maambon. So, mga ganitong panahon kasi panahon ng medyo maulan-ulan, malamig. Kaya you should bring your own umbrella as well as yung jacket ninyo. It should be waterproof. Ngayon naman ay nandito tayo sa Baguio. Imagine nung nakarating tayo ng Baguio. Parang nasa Baguio lang dito sa part na to ng Adventure Park. Yeah, so nandito matatagpo ng Redwood Creek. Redwood Creek. Dito natin siya matatagpo. Yan o. Butod na. Kami ngayon sa Baguio Country Club. Chos. Okay, nandito pa rin tayo sa Disneyland. And I'm here sa may Grizzly Bear. Palang bahaging ito is what we call as the
Grizzly Peak Recreation Park area. So itong tinatawag kong parang Baguio. Kasi bakit siya tinawag na Grizzly Peak? Kasi dedicated siya for the grizzly bears. So ito, nandito kami ngayon sa Pagsanhan Falls. Gusto pinaghalo-halo na, may Baguio, may Pagsanhan, diba? Talagang mabibigla na lang kayo sa adventure park. Parang dinadala kayo sa iba't ibang dimensyon. Grabe, parang sa sumakay dito, oh. Abang tayo ng pabaksak. Diyan, malamig. Yun na! Oh, diba? Mag-isa lang siya, ha? Grabe, yung mainit tapos mainit tuloy. Yung malamig tapos makulan. Talaga naman ang weather ay enjoy pa rin naman. Mas pipiliin ko naman pumunta ng ganitong panahon na malamig. Especially dito, mag-feel mo talaga na para kayong nasa Baguio pag ganitong December. So, maulan pa din at kami ngayon ay nandito sa may Carthay Circle. So, ito yung entrance kanina. Ito yung unang bubungad sa inyo pag pumasok kayo dito sa park. Tapos makikita din natin dito yung monument ni Walt Disney sa likod. Kasama si Mickey Mouse. Dito nga kami ngayon sa Hollywoodland, kung saan madami pa rin attractions tayo makikita dito. And parang may pagka-feel siya ng mga 70s vibe, or hindi nga 70s eh, parang 60s pa gano'n. Galing lang. So nandito kami ngayon sa Mickey's Philharmagic at manonood kami ng 3D something na yun. Punta kami ngayon dito sa Avengers Campus. So ayan nga, dito kami ngayon sa Avengers Campus. Dito pa rin sa loob ng Disneyland Adventure Park. At grabe talaga, wala, may mask, may payong, may jacket and everything here. Okay, medyo nabablock ng aking payong view. Grabe yung mga tanggal mask kasi baba yung payong. Huwag sana magkasipon pagkatapos ng galang ito dito. And that's it, ito na talaga ang real outro. So lumabas na kami ngayon ng Disneyland Adventure Park. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe to my channel. Make sure to hit that like button and ma-update na rin kayo sa mga updates. And hit that notification bell. Thank you for watching and we'll see you in the next Disney trip. Bye-bye!